Namara para mga barkada, welcome sa ating panabago video. At ngayong video, actually wala akong idea kung bakit ako nag-vlog ngayon. Pero, papakita ko lang sa inyo kung ano ba ang mga typical na ginagawa ko araw-araw dito habang ako ay wala pang lakwatsa. Habang tayo hindi pa naglalakwatsa at wala pa tayong ginagawang mga videos para sa tours. Samahan nyo ako sa isang araw na typical na araw ko. Let's go. Ayan, para maging fair naman tong videong to, para naman somehow na-enjoy nyo yung videong to, hayaan yung bigyan ko kayo ng mga sample shots using my phone. Kasi yung iba is gumagamit pang video ngayon is DSLR, gaya ng gamit ko ngayon sa A-roll natin. Pero mamaya sa montage natin, gagamitin natin ang aking cellphone, Zenfone 5, syempre kasama ang ating mobile gimbal. Ito ang Smooth 4 ng Xeon. Yan naman pala, kung may tanong kayo about sa gimbal na to, if ever magustuhan nyo yung yung video natin na gagawin mamaya, if ever na gusto nyo mag-order nito, link below on the description. Dahil mobile phone ang gagamitin natin, kailangan natin ng extension. Kailangan ko ng case lens. So, usual na ginagamit ko is ang wide angle lens. Dahil gagamit tayo ng lens, kailangan natin ng counterweight na nabili ko din sa Urban Gadgets. Ito yung gagawin natin. Yung mga pupuntahan natin ngayon is gagawin ko ng mga montage para naman at least makita nyo yung mga samples. Shot using your phone, kung talaga bang legit na ba talaga yung phone ngayon. Bale, wala masyadong ganap. Wala tayong masyadong mapapakita magandang montage dito sa laundry. Kaya naman, hindi ko alam kung bakit Ang hirap. Alam mo yung parang walang namumuong concept sa utak mo. O baka talaga wala lang ang utak. And after dito sa laundry, pupunta tayo ngayon kina Elijah. Yun sa parating kasama ko sa vlog. Tingnan natin kapag may subject na ako. Mas maganda kasi yung mag-vlog. Maganda kasi mag-montage minsan kapag meron kang subject. Alam mo yung parang beauty shot siya. You get it? Alam ko nagigets naman niyo yan. So, try natin na panibagong location. Pag inabot ka nga naman ng malas, so, sa malamang, hindi ko matatapos tong vlog ngayon at di ko kayo mabibigyan na napakalupit na b-roll gamit ang ating Xeon Smooth 4. Pasensya na talaga kasi ginabi na kami at umuulan pa. At madilim na. Alam niyo naman kapag gamit ang cellphone is grabe yung noise sa video. Parang pixelated ganun. Alam niyo ba yan? Hello! Hello! Ay, Ate Welma, ika naman sa video natin. Alam, cute. Hala, yung bahay niya, hindi natin nadala. Ayaw nga, ano. Bahay na? Ang liit, Ito, no? meron akong bahay sa kanya pang kwarto, parang ganun. Ah? Ayan pangalan mo. Sagot. Di pa siya marunong magsalita. Turuan mo. Ano bang plano natin? Dapat nga ganun, di ba? Malilig ko muna ako. Ate Welma, ano ba niluto mo para sa amin? Spaghetti. Spaghetti! Specialty mo yan, te. Yes. Ha? Ay, ang dami pala. Meron. Ang sarap nito, Kika. Ano to? Lanzones cake. Balat. Balat ng lanzones cake. Lansones. Yun o. Steak pa. Ang liit naman na ito. Ang liit o. Sobrang liit. Pwede yung ipasok sa puwet. Diba, yun o. Di magkano lang yan? Ano yun? Hello. earpads. Hello. Uy! Hello. Uy, tignan mo, naglag sila. Subukan mo. Subukan mo. Hindi na ito lumalaki. Parang yung kaibigan mong punggok. Oh, dito ka, dali. Hello. Uy. Dito. Wala pang direction, ayo. Buti hindi ko kaya mo salita. Noy. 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 Hindi na nakita ni Alain, sobrang lilit pa dyan. Ang liit o. Langit niya, langit ko lang tayo siya. Winter Destroy. Winter Destroy. Saan ba tayo pupunta? Muna, Kat.
Alam mo ba, bawal mag-video sa mall. Bawal mag-vlog. Oo, bawal. Kapag ang gamit mo, professional camera. Kaya advantage kapag cellphone yung gamit mo, mag-vlog sa mall, hindi nila papansinin yun ng mga gwardya. Ang baho. Eh, hindi ako yun ha. Kumain ako ng gamot ha. Gamot sa bawal ng hininga. Ano no? Nyari, ikaw yung ano, bebenta. Siyempre sa sales, kailangan malupit ka. Dapat gagawa ka ng, o sige, kunyari, dapat gagawa ka ng ano, nung way para mabenta mo siya. So kahit pangit yan, dapat mapaganda mo. In 3, 2, 1, and action. Ay, good evening sir. Bilhin na po kayo ng map namin. Nalilitan siya, tapos na-expand din. Oh. Pwede pong palitan yung... pal naman ni Junie. Si Junie yun. Pwede pong palitan yung... Ito. Bobo mo naman, okay. Ano pagkakaiba niya sa ibang map? Kasi meron po siyang 360 tornado map. Pwede po natin sa hindi po gumagana, walang battery. Bobo. Ano bang hinahanap natin dito? Ano po ba? Ang ganda. Ang ganda. Sorry. Alam mo tita, easy. Ayun, si ate. Ay, 44. 44. Excuse me Dadaan lang. lang. Uy, titingin-tingin ka. Baka may gwardiya, bawal tayong mag-video. Tangham po. Para to kay Junjun. Alam ko naman Junjun, ramdam ko pag binubuhat kitang ganyan, no. May bakli. May pitik. Titingin-tingin ka, baka may kalaban tayo ah. Alam mo ba kapag meron ka nito, ayun yung may guard. Titingnan natin yung sisitayin tayo nito. Nasa likod natin. 何お前はもう死んでいる。